Meron palang Little Manila sa Korea. Meron ba? Little Manila. Ano yan? Ang galing naman ng bata na ito sumayaw. Babalik pa pala siya. Ayun. Naghahanap. Bridge International. Europe. Na farm ng mushroom. Meron natin tayong pande koko. Yan.
boundary na siya. Si ano? Ah, May kota ba? ah. Ito ba yung kapatid ni Miguel? Ang laki ng katawan. Gwapo din pala.
electric. Sumasakit ang ulo ko. Sumasakit ang ulo ko. Ha? Sabi ko, huwag na. Magpahinga na lang tayo parehas. Ano na ako ng konti. Kain. Oo, ang sarap. Lagyan mo dito. Oh. Hindi siya na-toasted kasi nababad sa oil. Kaya juicy pa rin. Diba?
sila naka ano din? Naka-aircon. Naka-cooling kaya. 21 degrees? Cooling na sila. Naka-cooling. Ah, Kaya malamig sa kanila. Anong isda oh? Anong tingnan natin isda natin? Nalulutong ko lang. pero nga maglagay ng mga basahan dito. Ano ba naman lagay dito? Ah. Puro bag lang pala. Bag lang. Hindi kompleto yung paglilinis ko pag ano. Pag ano? Pag mga ganyan. Parang bagal ko. Ang talong. Ang talong. May talong pa dyan. Ayun. Ang gulo naman din eh. Anong nangyayari dito? Wala tayo sa wish today na. Grabe naman to. Ano nangyayari pa? Ayan, wala tayo sa wish today. Wala nga. First time ko nakabasag ng ano, black. First time ko ba yun? First time. First time never die, and you never really say goodbye. Wow. Ano nga yun? Kakailan ka pa. We never really say it's over. We never really say goodbye. First love never die. Doing the... Ayun, ano ang ini-invento mo? Ano, saan ba napagpat yung mga ano natin? Hindi ko nga alam. Again? Ano bang ginawa mo dun? Wala Hoy! naman. Oh! Ano ka ba? Si Kuya Imo ang tagalaba. Yun lang talagang nalaban niya, sabi niya. Ngi. Ay, nanong ko na siya. Sabi ko, saan ko nilagay yung mga basahan namin? Ba't nahunti? Sabi niya, may isip, babe. Sabi alay ng may ka. Oo, talaga. Wala na tayo ganun. Ayun na lang, oh. Bilangin mo kami, ang bilangin mo. Ah, mag-dirty yan. Ang bilangin mo, bilangin mo. Ligpit na ako. Ano Para, to? paano nanditong binagyo? Na hindi ko na naintindihan. Bilangin mo. Oh. Ano ang sikap chupoy? Ano sagwa ba? Alin? Ano ganyan? Ano sagwa? Parang masagwa. Maganda nga. O, yan ka na naman. Pasuklay-suklay ka. Tapos wala din ang dain. Tatanggalin din naman. Walang pili ko kasi hindi ina. Ha? Hindi enough. Enough for today. Today's video. So, ayan na lang mga kumari kong expired. Nagkapera siya, no? Uy, gusto ko yung kantang yun si Wamos. Sandali. sabi ni Vice Ganda, ano yung pangalawa mong talent? Sabi niya, mag-magic po. Sabi niya, okay. Pwede bang mag-magic ka na maglaho ka na ngayon? Guys. Ang mata po. Ano ba ito? Baka yung mata kong may ang pagod na pagod. Hindi ko maintindihan kung bakit. Relax mo na. Relax ka naman. Ang kainis. Minsan may ganyan ako.
Parang pagod na tulog naman. Hmm. Diba, oh, parang, ano nangyari nini? Akala? Pumunta lang. Okay guys. Video natin. Go. Okay guys, for today's video, eto na nga guys. So ayan, tapos na po kami magka-lunch sa aming mga alaga. So at this moment, ayan po ang mga kaganapan sa oras na ito. Hindi din po namin alam kung paano ba naging ganito kagulo nito. Hindi ko alam. Parang 10 taon na benin sa tao. Tingnan nyo nito na ito. Itong nito. Tingnan nyo guys, yung kasama ko nito pa rin. Kaya hindi niya rin alam kung anong gagawin ko. Hindi ko rin alam kung bakit ba nagkaganito ko. Tingnan nyo naman yan guys. Ang dami-daming oh. Pero in fairness guys, ubos ang aming hamburger. Ito, ubos siya lahat. Ang natira na lang is 2 hamburger. Ito po ay halal. So, ayan guys, ito po ang katotohanan sa aming trabaho. Mukha lang po kaming walang ginagawa, pero meron. Lalo na po yung oras ng aming peak hour na tinatawag. Para po kaming umaakyat sa bundok ng isang oras na akyat baba. Iaakyat ang mga pagkain ng paulit-ulit at pagtapos na silang kumain, ibababa namin ng paulit-ulit hanggang sa malinis lahat sa baba. Tapos, lahat po, dito po yan matatanda. So, ayan ang mga kaganapan. Ito po ang katotohanan sa aming trabaho. Mukha lang kaming pa-aura-aura, pero hindi. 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 Napapagod din po kami. Ayan. Mukha lang kami talagang maganda at laging fresh. Kasi mahilig po kami kumain ng tomato. Ayan talaga ang sikreto namin mga magaganda. Just purihin na natin ang ating sarili kasi sabi nga, love yourself. Diba guys? Love yourself. Mahalin mo ang iyong sarili at ikaw na rin ang pumuri sa sarili mo. So, kung sino man ang gusto mag-bash o huwag na kayong mag-bash, binabash na. Binas na na ang Ito na ang gulay na. So, ayan guys. Ayan. Kung sino man ang may libreng oras, pumunta kayo dito, tulungan nyo kami. So, may libre kayong lunch. Ayan. So, Pumunta kayo dito. malapit-lapit na kami guys sa katotohanan. Pumunta kayo dito at magligpit na lang kayo. Kung gusto nyo naman kaming tulungan mag-ligpit, welcome din. So, okay guys, babush ka at ito na mag-ligpit na kami talaga ng katotohanan. Bye-bye! Pakinggan natin. Ang saksi. Amen.